Ayan guys, magsimula na tayo. Siyempre, kailangan linisan natin yung ating karne. So, para lang tayo naglaban yan. So, kailangan maayos ang paglinis ng ating karne para tanggal talaga kung ano man ang mga nanonood dyan o mga nakatipid dyan sa karne. So, iset aside yung karne. Ayan, maghanda na malinis na kaldero at lagyan ito ng chili. Yung tama lang, huwag masyadong hapaw, tama na yan. Ayun. Tapos idagdag ang ating mga spices, yung garlic, star anise, laurel, at ang ating whole peppercorn. Pagkatapos, isa lang natin sa ating stove. I-always stove para kumulo. I-kumulo. Ayan, tapos ilagay natin ang ating asin na may mix na magic sarap, ang pangmalakasang magic sarap ng Pilipino. Ayan, yung kalahati ay iset aside natin yan. Hayaan kumulo at takpan. Ay, may nakalimutan pala akong ilagay yung ating onion. So, ilagay at takpan uli at hayaan kumulo. Kumulo na pala. Pagkakulo na ang inyong tubig, ay time na para inyong iluglog ang karne. At hayaan itong maluto ng mga 20 minutos o 25 minutes. Takpan. So, after 20 minutes mula ng ating pinagluan ng ating karne, ay ating susupukin yung balat ng karne para mas lalong maging crispy kapag natin siyang ipinuto. So, ayan guys, pagkatapos natin susupukin ay takpan ulit at pakuluan ng mga 5 minutes. So, after 5 minutes, exactly 25 minutes mula nung ating pinakuluan ng ating karne, ay atin na siyang tanggalin sa tubig, mainit na tubig. Ayan. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, please do support my channel by subscribing. Just click the red button down below. At para ma-notify kayo, i-click nyo na rin yung bell button na yan para ma-notify kayo. Kung gusto nyo yung video na to, paki-like na rin at paki-share sa inyong mga kapitbahay. Ayan. So, after natin siyang pakuluan ng mga 25 minutes, ay atin siyang i-massage ang ating baboy. So, gumamit ng plastic na gloves kasi medyo mainit. So, kung makapal naman ang inyong mga balat, pwede naman hindi na gumamit ng plastic. Pero, dagdag hygiene na rin yan ng plastic. So, i-massage sa suka ang karne. So, lahat ng parte ay kailangan malagyan ng suka. Pagkatapos ng suka ay i-massage din ang natitirang asin na may halong magic sarap sa karne. So, kailangan lahat din yan ay ating mamassage lahat ng parte para magkaroon ng dagdag lasa ang outer part ng ating karne. So, ayan. Pagkatapos ng asin ay lagyan din ng ground black pepper at himas-himasin din at i-massage ang karne. So, para talaga manuot yung kanyang lasa dyan sa ating karne. Ayan. Pagkatapos, ilagay sa metal na lagayan na may butas-butas o steamer o kahit anong lagayan na merong butas-butas na metal. So, dahil kailangan natin siyang ipilad sa araw, ay kailangan nating umakyat hanggang doon sa 3rd floor. Ayun. Ayun lang, hiningal ng konti si Inday. So, kung meron kayong screen na pangtakip, mas maigi. So, kung wala naman, kahit anong pwedeng matakip na merong butas,
Ayan, ibalad natin sa katirika ng araw. Pati tayo ay nabilad din. Ayan guys. So, hayaan natin siya for 4 hours dyan sa araw. Mag-sunbathing ka muna dyan, pork ha. Kung meron kayong screen, metal screen, takpan nyo. Kasi ako wala. Ayan lang muna ang itatakip ko. At babalikan kita. Ayan, after 4 hours ay kukunin na natin yung ating baboy. Enough na ang pag-sunbathing. At lulutuin na kita dito sa aking kawali. So, kung marami kayong mantika, mas maganda. First side yung pag-prito ko dyan. So, sa una, dapat medyo mainit. Hindi lang medyo mainit. Mainit na mainit talaga bago nyo ilagay yung inyong karne. So, every corner or every side ng pork, dapat 5 minutes, 5 minutes. So, balik ta rin nyo every 5 minutes ang inyong pork. Ayan guys, hihirit na naman ako. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, please do support my channel by clicking the subscribe button down below at the notification bell para updated kayo at mapanood nyo yung mga bago kong video dito sa aking channel. Thank you! Ayan, luto na guys. Tignan nyo naman. Itsura pa lang, napaka-crunchy niya. Ayan, ihanda na ang inyong beer dyan o kaya emperador. Kasi partner na partner to. Ingat-ingat lang din sa mga mataas sa mga cholesterol at high blood. So, eat and drink moderately lang po. Ayan guys, nakita nyo ba yan? So, too much for intro. Ayan, makita nyo naman kung gaano kaganda. Ayan, luto na guys. Napakasarap at meron pang pa-extra sauce dyan na barbecue sauce. So, hindi ko po yan gawa. So, bili ko lang yan. Pero kung meron kayong Mang Tomas na spicy, perfect din. Ito, perfect din. Kahit suka na may sili, pwede din. Ayan. At introducing yung kimchi na gawa ko po na hindi ko pa na-i-vlog. So, pakikinggan natin. Kain po tayo guys. Ayan, ayan, ayan. So, isang subo para sa inyo. Shout out sa inyo dyan. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart.